Ikaw ang magpapasama. Alam niyo mga kaibigan, nung ako ay natakbo ang motor, gabi ho, takbo ang motor kong ganyan. May napansin ako, parang may nagalipad-lipad doon sa taas. Hindi naman ho ako makatingala at gawa ng natakbo yung motor ko ay pag tumingala ho ako sa taas, tsak, mababangga ako ay. Pero mahina lang ang takbo ko, mga 20 lang. Alalay lang ang takbo kong ganyan. Sabi ko, ano kayo nagapagas pa sa may taas? Di ako palingos-lingos na ganyan habang nagatakbo. Hindi lang ako makatingala. Naku ho, maya-maya, biglang may tumigil ho. May pumatak ho doon sa una ng motor ko. Ay di preno ho agad akong ganyan. Sabi ko, Diyos ko po, babae ito ah. Sabi ko, hoy, bakit ka nakaharang dyan? Saan ka galing? Sa taas po. Ah! Sa taas! Ay, ba't ka may pakpak? Asuwang po ako. Asuwang ka? Ba't ka nakaharang? Kagatin mo ako. Patayin mo ako. Hindi ho. O ay, anong problema? Ba't pumatang ka dyan? Ako'y madaan dyan, alis dyan. Tabi, ay hindi ho. Ba't ayaw mong tumabi? Lumapit sa akin yung aswang na babae. Kilala ko po kayo, Mamang Alimbuyo, aswang ho yun. Hindi ko alam, kita ko lang may pakpak kayo. Ay, bakit ka pumatak? Aswang po ako. Ay, lumapit sa akin. O, anong gusto mo? Ba't ka lumapit sa akin, Lawayan naman po ko niyo at ako'y nabalis. Nabalis ko pala yung aswang, kaya lumagpak. Ay, di na yun Pag lawit kong ganyan doon sa aswang ay lumipad na. Yung pala yung nausog ko, takbo na ngayon. Nako! Ay ako ay malimit lumabas ng gabi doon sa amin. Napasyalo ako doon sa amin papunta sa Santa Rita Doon po sa baryo namin ni Juan po, Goodmang yan. Ay amin pong baryo ay Santa Rita. Napasyal po ako doon. Ay di, takbo na naman ako. Pauwi na uli. Balik ko ako pauwi. Biglang nandyan na naman. Sabi ko, Diyos ko po. Ay pumatak na naman. Ay aswang na naman ito. Ako sabi ko, ano ko mapamata ka na naman? Talagang masamang pakilasa ko. Hoy, lawayan naman huli ninyo ako mamalibuyog. Ayun, pagbuhat nung nadalawang kong lawa yun, tuwing madaan yun, ay alam ko pag madaan na yung aswang, sabi, laway ni Alimbuyog. Ay, nagkapuro sagad na ganyan tuloy ang lipad mo. Sabi ko mga kaibigan, ganun, yung palang aswang ay pag malakas din ang balis mo, abot din pala sa taas yan. O hindi lalo ito sa baba. Aswang lagpak, mga kaibigan, sa balis ko. Gawa nung mga isang taon na ako hindi nagaligo ay. Malakas pala ho, ang balis mo. Mga kaibigan, kaya sabi ko sa inyo, kung kayo nababalis mo nga dito kay Alimbuyog, palaway ko lang ako sa inyo, maigin na kayo. Sabihin nyo, Mama Alimbuyog, thank you. Ayos.